So ito ang ginawa kong Sharp top load automatic washing machine. Yan. Ito lagi pala tandaan ko dito yung bilog yung pinto eh. May ibang customer kaya sabihin Sharp yung washing machine nila. Yan po ba yung bilog yung pinto? Yan. Na kulay blue. So ang problem niya, napupuno lang siya ng tubig hanggang sa mag-overflow na siya dun sa drain niya. Hindi siya nagwa-wash. So napupuno lang ng tubig. Yun, nasolve ko na yung problem na. And then another problem niya, mahina siyang umikot ng spin dry at saka sa wash. Yun, maluwag lang yung belt. So yung problem niya, yun, naayos ko na sa water sensor. So okay na siya ngayon, nagwa-wash na siya. Yan, nakalagay lang sa minimum 19 lang yung water level. Yan, nagwa-wash na siya. So ibig sabihin, solve na yung problem sa napupuno lang siya ng tubig, hindi siya nagwa-wash. So ngayon spin naman, spin, so tatapon siya ng tubig. Yan, drain siya. So okay na, dito na siya ng tubig. Mamaya ikot siya ng spin dry, pero hindi ikot kapag nakabukas, gusto niya nakasara. Ikot siya ng spin dry pag naubos na yung tubig niya. Ubus na tubig niya. Ubus na tubig na kaya ikot na yan. Ikot na siya, spin dry. Ito sir, may problem din na yung automatic washing machine na yan, nag-drain na siya ng tubig. Tapos hindi naman siya ikot ng spin dry. Yung another naman yun, another secret naman kumbaga. Bakit hindi siya nag-automatic? Yung natapon na lahat yung tubig niya pero hindi siya umiikot ng spin dry. Pero okay naman yung wash niya. Yun, another na sekreto naman yun. Kung anong piyesa naman ang kailangan mong palitan. Merong naging customer nga ako dyan sa Dasma eh. Yung washing machine niya inverter. Nakakonect sa app. Kumbaga nakakonect sa app ng cellphone niya yung hindi nagkaroon siya ng problem, may error. I-check niya ngayon sa app kung ano yung problem na yun. Sabi ng app, wala daw problema. Samantalang ayaw mag-spin dry. Hindi na detect no? Kumbaga pati yung app hindi niya alam kung ano yung problem ng washing machine. Kasi sinasabi niya okay, pero ayaw naman mag-spin dry. Yan, may pinalitan lang akong piyesa. Saglit lang, okay na. Inverter yan. Ang mahirap sa inverter, ano yan? Mahirap ang piyesa niya, at saka kung minsan mas mahal ang gawa niya kasi mas mahirap gawin. Sir, okay na. Solve na. So, mas malakas na ang ikot niya ngayon kasi in-adjust ko yung belt niya. Kasi adjustable pa. Pero kapag kasi talagang may tama na yung belt, hindi na kayang i-adjust. Kahit gano'n. Kumbaga kahit na i-adjust mo siya, madulas na. Talagang dumudulas na, hindi na may ipapaikot ng... Replaceable naman yan. Kaya lang, hindi common yung belt kasi ng ganito. Pero marami akong belt ng washing. Automatic. Iba kasi yung belt na automatic sa hindi automatic. Kaya sa mga shop na hindi gumagawa talaga ng automatic, hindi available sa kanila yung belt niyan.
sa labas dyan, mga pang manual lang na washing ang ano nila. Yan, mas mabilis ng ikot niya. So yun, ang problema niya, pag hindi mabilis ng ikot, yung damit hindi masyadong napipiga. Yan, okay na. Tapos nagwawash namin siya. Okay. Tapos yung ginawa ko, yun, 2 months warranty bigay ko sa inyo. 2 months. Parang ang simple lang, di ba? Oo.